Nandito na naman po ako, si Liz B. Ang gagawin ko po ngayon, this time, kaya po ako nakaganito is para, syempre, nakakatawa. Pero, cute siya. Sa pamangkin ko nga pala ito kay Savannah. So, kaya ako nakaganito kasi, this video is para sa makeup. So, papakita ko sa inyo kung paano ako mag-makeup, yung everyday makeup na halos araw-araw kapag lalabas ka or kahit dito ka lang sa bahay kapag may bisita ka. Ganito ako mag-makeup. So, simulan na natin para hindi na kayo mainip at wala nang kuskus-bangos. So, nag-start ako, naghilamos muna ako. Syempre, yung pants na naman, tapos yung toner, moisturizer, at saka yung may SPF 18 kasi this time, mamaya after ko mag-makeup kasi may lakad ako. So, nag-moisturizer na ako, nag-day cream na ako na may SPF para syempre may black yung maharang niya yung exposure ko dun sa sun. So, ang gagamitin ko, hindi ho ako gumagamit ng foundation dahil sobrang matapang po yun sa balat. At saka hindi naman ho ako yung kumbaga may mga meeting sa labas, ganyan. Kung lalabas man po ako sa mga ordinaryong tao lang. So, hindi ko na kailangan mag-makeup ng sobrang kapal. This time parang gagawin ko is no makeup, no makeup, parang ang gulo. So, eto. Maglalagay po muna ako ng BB cream. Yung EYEBROW ho ang madalas kong ginagamit. EYEBROW. Yung anti-wrinkle po. Kasi dalawa siyang klase. Isa anti-wrinkle, yung isa kulay pink, violet po ata yun. Nakalagay dito is nga dito yung isa ay whitening. So, nilagyan ko na ng pin, ayan. Nilagyan ko na ng clip yung mic ko sa earphone kasi para hindi ako mangawit na hinahawakan pa siya. Pero mahina yung boses ko para hindi ako makaka-distract sa mga tao sa paligid ng kwarto ko. So, tingnan natin. Ito yung BB cream. Ipapahid ko siya. Yung BB cream po, hindi po siya ganun katapang gaya ng foundation. Konti lang kasi medyo maputi na po kasi yung mukha ko. Yan, hanggang leeg syempre para pantay. Yan. Yan. Yung iba po kasi gumagamit pa sila ng foam or brush para ikalat sa mukha nila. Pero this time is gagamit po ako ng kamay. Usually kamay naman po talaga ang ginagamit ko. Kasi parang feeling ko parang mas kumapit yung cream sa mukha ko. Tsaka mas gamay ko yung pantay niya. Galing. Para pantay siya. Syempre, ang pangit naman kung halimbawa yung mukha mo maputi tapos yung leeg mo maitim, diba? Kailangan pantay po sila every time na mag-makeup kayo.
heavy makeup man po yan or yung slight makeup lang. Yan. Yan. Okay na siya. Ngayon, hindi after ng cream, hindi po ako nagpapatong ng foundation or face powder, kundi pulbos po. Iba, kakaiba. Pulbos po ang nilalagay ko after kasi sobra siyang malagkit. Very light lang talaga siya. Ayan. Nalaglag na yung mic ko. Like them. Ngayon, medyo maputi siya. So, pwede po natin siyang bawasan. Kasi usually ganito po ang ginagawa ko. Binabawasan ko siya. So, yan. Kasi sobrang, pag sumobra naman pong puti ng mukha nyo, pwede siya bayaran. Yan. Yan. Ngayon, sunod po natin is yung sa kilay po naman. Gumagamit ako ng NICHIDO at saka ng kalimutan ko na kung ano to, MAYBELLINE. Dalawa po ang ginagamit ko, NICHIDO at saka MAYBELLINE. Yung NICHIDO, medyo may pagka-brown siya, pero eto kasi pangkorte ko lang siya sa kilay. Yan, dito lang sa gilid niya. Kung anong korte lang ng kilay niya. Kortehan natin sa kabila para pantay. Hindi ako ganun ka-expert sa makeup, pero kung pag-aaralan, yan. Yan. So, tapos na siya yung lining. So, eto naman po yung pinaka finish touch niya. Kasi mas light to, yung Maybelline mas light to eh. Ayan. Yan. Hindi ko ako nag-eyeliner nag-eyebrow ng black kasi parang sobrang hindi ko bagay sa akin, sa complexion ko. Distract kayo, may pimple ako. Nawawala rin naman yan kapag halimbawa nagkakaroon ako ng pimples, nawawala din naman yun. Ayan. Ngayon, minsan kasi ito, may brush na rin siya, pero minsan hindi ko siya ginagamit talaga. Yung ganyan. Hindi ako sanay sa brush. So, after na ito is yung lipstick. Lipstick na to yung Maybelline. Yung matagal siyang mawala. 12 hours talaga. Kahit kumain ka ng napakadami, kahit ganunin mo. Yan. Patutuyuin lang natin siya mga ilang segundo. Dumidikit siya sa ngipin, so pero natatanggal naman, just in case dumikit siya sa ngipin nyo,
Natatanggal naman siya. Yan. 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 Mamaya papakita ko sa inyo na kung gaano siya katagal matanggal. So, after neto, halimbawa kung after neto is yung mascara. Ang gamit ko is MAYBELLINE din, waterproof. Yan. Kabila. Yan. Yan. So, ready na ako. Ganito lang po ang makeup ko sa everyday. And, kung just in case nagre-retouch ako sa labas, gumagamit na lang ako ng lipstick at saka ng face powder o foundation, MAYBELLINE. Ito po. Yan. Or nagbabaon din ako ng pulbo. So, thank you for watching, guys. After na itong video ko, makikita nyo yung picture ng talagang totaling makeover ko. Thank you for watching. A few moments later. Ayan na po. Ready na akong gumala sa labas. Ito yung kanina pinaghirapan kong makeup. Yan po. At ito nga pala. Testing ko sa inyo yung MAYBELLINE na lipstick. Halagang 249 pesos ata. Nakalimutan ko na kung magkano. Sa Watsons ko siya binili. Recommended ko yan kasi sobrang ganda. Tapos sobrang matagal siya mawala. So ito Hindi rin siya dumidikit sa baso pag iinom ka. Ito. Right. Walang dikit. Walang marks ng lipstick sa baso. Ayan. Wala talaga. Zero. Aww. Thank you for watching, guys. See you sa next video.